online guys. So, pero may nakisali dyan, nakabayan online kasi yan. Again, you read anak, what it says? They are not my friend, but I just only found them and I said, Uy, okay lang kahit walang jowa. Mga ganun bang sinasabi niyan? May, May nag-unfriend sa akin. sino? Sino yan? May kabayan na nag-reply sa kanya. Natatawa ako. Ayan. Ito siya. Girl! Ayan, babae pala siya. Mix kasi dito guys, iba-ibang lugar. Pero hindi siya bad na laro hindi ito. Filipino din kasi nakakatuwa ba na naglalaro, mix-mix sila. But it says, basta hindi ko alam pangalan. Ayan o. Mga ano na nagkita-kita na sila Mga Pinoy. Ayan. Ayan, nag-usap-usap sila mayroon silang nagtipon-tipon Filipino. Doon, mga English doon, tsaka ibang lingwahe din. I'm also English, this is my character. Natatawa talaga ako sa Johan Bakit? Hi daw, me. Ayan na, nagkita-kita na silang mga Filipino dito sa laro ni Johan. Ay, nakakatuwa. I Yan. type ate. Ayan, nag-type si Johan ate. Yan Salamat po. Ayan, nakijoin si Johan. Ayan, may nag-reply kayo. Ano? Ay, nakakatawa. Guys, kakatapos lang namin kumain and ayan, nagulat ako kay Johan kasi nga may kinakausap ako. Tapos, Beautiful morning in Roblox. yeah, so sabi niya that was a beautiful morning in Roblox. So kaya natatawa ako dahil bigla siya nagsabi, Mama, sabi niya pakinggan mo ito, binasa niya sa akin. Natatawa ako dahil the way si Johan magbasa ba, masyadong islang. Tapos sabi ko, oh wait. Game. You will see too much Filipino. Sa game na daw yon. So ayun, binasa niya. They type, ang believe mo. Ang bilis? Ang bilis mo daw. What does that mean? You're so fast. So, ayun guys. At ayan makulimlim ang aming Sabado dito. So, kaya ganun. At saka may event sila ni Johan today. And, pero parang hindi kami pupunta. And bawal yung kids. Bawal sila ni Johan. So, parents lang talaga. Pero hindi kami siguro makaka-attend kasi nga hindi maganda yung weather. Pero hindi naman compulsory na pupunta. So, this time lang naman kami na hindi mag-attend. Kasi hindi maganda ang weather. Tapos, guys, mahirap paglabas-labas na ganito kasi ang daan ba. Tapos mabilis lang bumaha dito, tsaka maputik ang daan. So kasi okay lang sana kung hindi maulan. Pero ito na talaga guys, wala nang tigil na ulan dito kasi nga monsoon na. So happy Saturday po sa ating lahat. And hindi ko alam kung ano na naman yung mga ganap-ganap mamaya, abangan nyo na lang. And sana ayon, good vibes pa rin tayo. And lagi po tayong mag-pray kasi ganun talaga ginagawa ko before I start my routine sa araw-araw. Syempre, unang-una nagpipray po ako kasi napaka-importante po yun. Yun talaga ang natutunan ko ever since nasa abroad ako. And basta yan ang pinaka-importante na bago tayo magsimula sa araw natin o sa pang-araw-araw natin, mag-start po tayo na mag-pray talaga, magpasalamat kasi yan lang talaga yung natin, magiging protection sa buong araw. Hindi naman ako guys religyoso, hindi naman ako talaga masasabi mong masyadong mabait na tao. Pero naniniwala po talaga ako sa prayers na hanggat tayo ay tumatawag lang sa Kanya at kung ano man ay nandyan talaga siya para gabayan tayo. Tsaka, ayun guys, and amen. So, maraming salamat ulit sa inyong lahat dyan, sa time nyo naman na binigay sa akin ngayong araw na ito para mapanood yung vlog natin. So, maraming salamat again. And actually, hindi pa ako nakapag, talaga ng libro niyo, yung i-cover ko. Dito kasi guys, iba kasi ang kanilang yung pang-cover sa mga libro ba o mga books. Hindi kagaya sa atin. Pero ang ginagawa ko, bumibili talaga ako ng plastic para i-cover sa ni Johan, sa libro. Hindi ko ginagamit kasi hindi ko type. Kasi pare-pareho sila guys. Ganito yung style ng cover ng kanilang mga dito. Libro. So parang siya, masasabi mo parang katulad sa aluminum foil ang quality niya or yung texture niya. Pero parang ang pangit ba? At saka ewan ko bakit ganun yung kanilang dito style na makover sa mga libro. Sa school mo rin mabibili. Parang hindi ko maintindihan. So kaya yung ginagawa ko, hindi ko yun ginagamit. Hindi naman compulsory na talaga yan ang gagamitin. Parang yan lang talaga yung mga pang-cover nila. Pare-pareho.
So kasi ngayon, hindi pa ako nakabili ng pang cover ni Johan sa mga books niya. At sabi ko baka mamaya, sabi ko bili tayo. Dahil kailangan ko nang i-cover yung mga books niya kasi medyo bago pa lang pero nasisira na agad. Kasi syempre alam nyo naman. Kaya itong anak ko, tinuturuan ko rin na anak, pag naglagay ka ng books mo, dapat maayos. Hindi yung basta ka na lang naglalagay kahit yan minsan hindi niya na-notice. Alam nyo naman mga bata, basta lang insert ng mga notebook nila o books nila. Hindi na inaayos kung ano ba yung paglagay ko, nakatupi ba yung isa, kaya ganyan ang nangyayari. So ayan, bago pa lang yung books niya pero nagkatanggal-tanggal na ganito. Ayan. So, ayun guys, kaya sabi ko, bili kami. At saka madami din siyang books. And sa atin parang, di ba, yung mga lumang books ng mga bata na ano natin, kasi yung iba bago pa. Kasi noon, naalala ko, parang nakikita ko lang, yung iba binibenta pa nila yung mga books sa mga next na students, di ba? Dito parang hindi uso, kaya parang dumadami yung mga libro. Katulad yan kay Johan. So, kaya sabi ko, other than that, pwede mo na lang ibigay libre sa mga next na ano. Kaya sabi ko kay Johan, bakit pinapasulatan yung ibang libro? Yung iba wala naman. Mas maganda sana kung makikita mo na talagang masusulatan ba lahat para worth it yung binayaran talaga sa libro na yun. Kasi sa dami eh. Yung iba, tapos na siya, pero parang bago pa talaga yung mga libro. Tapos wala man lang mga sulat. So, kaya ayun, sabi ko, yung mga libro na iba, each either pwede ring ibigay kasi hindi ko naman na mabenta kasi syempre parang yung ibang libro nun parang sira-sira na ba na, pero pwede pa talaga mabasa o magamit. Kaya lang, pinapangalanan ko talaga kasi minsan mami-misplace o minsan hindi alam ni Johan agad kung saan na yung books. Hindi lang naman siya iba niyang classmates, kaya nag-request siya na mama, pwede, sabi ng teacher ko, lagyan ng name. So, dito ko nilalagay yung name. So, para hindi siya mahirapan maghanap ng box niya kasi may mga rack-rack yan sila naiiwan. So, minsan, maghanap siya, mama, wala yung box ko ganito, wala yung box ko doon, iniwan ko lang naman. So, at least, pag ganito, hindi mo masasabing napunta sa iba kasi may name na. So, ayun, kaya yung ibang books lang nasasayangan lang ako kasi hindi rin namin maibigay o hindi rin namin maibenta kasi wala namang bibili o gusto rin namin magbigay. Yung iba wala naman, di naman nila kailangan, mga ganun ba guys. So, sabi ko sayang talaga ang mga libro dito. So, kaya wala, nakukulikta lang. So, kaya sabi ko sa kay Mister, pili kami ng plastic kasi i-cover ko na ito kasi ang mahal pa ng mga libro. Ayan, kaya ito si Johan, sinasabihan ko na pag ingatan niya ang mga libro niya. Ito ang mga libro niya. Ayan. Kasi grade 5 na siya, tapos may grade 6. Grade 5! Oo, grade 5 na sumagot. Tapos iba kasi ang school nila dito guys, hindi yung katulad sa atin sa Pilipinas na tayo ang bumibili ng ng mga notebooks natin, copy kasi dito ang tawag. So sila talagang nagpo-provide, ang school talaga nagpo-provide ng kanilang mga copy or notebook. Ganito ang hitsura. Yan, maninipis. Hindi kagaya sa atin, 'di ba? So dito school talaga. Tsaka hindi sila gumagamit ng mga intermediate katulad sa atin or grade 1 iba ang papel, 'di ba? Hanggang high school iba. Dito guys, wala silang ganun. Iba guys. Wala silang ganun guys na masasabi mo from grade 1 may papel kagaya sa atin, 'di ba? Sa kanila iba, dito wala. Parang wala kang may makikita. Pero mas prefer ako sa Pilipinas talaga. Iba talaga ang masasabi mong pag-aaral. Kung mayroon lang akong choices, mas gusto ko sa Pilipinas mag-aral itong anak ko, pero wala eh. At hindi naman ganun kadali. At saka siguro kung buhay pa yung mama ko, posible pa na makapagplano pa ako. Pero wala, parang hindi na siguro posible. Mas gustuhin ko na dito na lang yung anak ko kasi at least magkakasama kami. 'Di ba? So, ayun, kasi syempre iba pa rin yung may nanay,
Although si Papa nandyan, pero kasi syempre iba na yung ano eh, iba yung You tatay. cover everything. No. Later we will buy the ano, Where? we'll buy the plastic. Let's see for Papa. Ah, So ayun guys, ano kasi syempre ano, yan nga sabi ko sa inyo, matanda na rin yung papa ko. Ako lang ang may ano, may choices. Mas gustuhin ko pa rin na yung anak ko syempre kung pwede sa Pilipinas mag-aral. Well, hindi natin sinasabi kasi kahit si Ama nagsasabi sa akin na kasi nga majority na ang mga doktor na Nepali dyan talaga nag-aaral sa atin. Madami dyan guys sa Baguio, I think. Napakadami dyan. And syempre isa na yung ubigayin ko, ano, dyan siya nag-aaral. And lalong-lalo na yung anak niya, dyan nag-aaral ngayon. At saka hindi ko makakalimutan. Hindi ko alam kung baka nakatapos na. Pero majority talaga ng mga Nepalese guys, dyan nag-aaral sa Pilipinas bilang ano, isang doktor, medicine. Yan, mag-exercise na yung aking asawa. Kasi daw, sabi niya, I'm gaining weight na daw. So, ayan. Hello! Good morning! Papa! Papa? Naka-headset kasi. Naka-headset na siya. Ay, may lang. Good morning. Happy Saturday! Good morning. Good morning po. Good morning po. Morning. Good morning po! Morning po. Naiyain, no? So, ayun guys. Tsaka, hindi ko alam. And, eto pala, may ipapakita pala ako sa inyo. Akyat tayo sa taas. Saan na yung tsinelas ko dito, anak? Anak, where's my slipper? I don't know where this is. Ito guys. May papakita pala ako sa inyo na kung anong nangyari doon sa mga halaman ni Buwa sa taas. Kasi nga guys, di ba nag-hailstone dito? Ang dami. Alam nyo ba guys, nalungkot ako. Kasi para talagang mga inapak ng ano, higanti yung mga tinanim ni Buwa sa taas guys. So ayan guys, akyat tayo. Ipapakita ko sa inyo ha. Yung mga tanim ni Buwa kung ano ang nangyari. Tingnan nyo, at least may araw-araw na ngayon guys. Medyo dito banda na part. May itim-itim pa. Tingnan nyo guys, kasi parang inapakan talaga sila ng higanti ba? Oh, hindi mo alam kung talagang inano yan, no? Yan, kasi nga gawa nga ng ano guys, yung hailstone na tinatawag ba yun? Hailstorm o yung nag-ano sa amin. Talagang butas-butas guys ang mga dahon nila. Sira talaga guys. Ayan oh. Kaya wala kang magawa si Buwa. Ngiti-ngiti na lang si Buwa at sabi niya, ganun daw. Tingnan nyo. Nung isang araw ko lang binlagyan na ang lulusog nila. May bad ano talaga ako. May black tongue talaga ako kung si Mister pa. Sabi niya, paano kasi you have a black tongue? O yan na naman. Black tongue daw ako guys. Oh, tingnan nyo. Talagang nasira talaga siya guys. Kawawa. Sobrang nasaktan yung mga naitanim ni Buwa dito. Oh, tingnan nyo. Oh, yan. Talagang nasira talaga sila. Butas-butas talaga. Yan. Ito yung ano, yung kinalabasan. Talagang grabe kasi nung time na yun guys eh. Yung hailstorm na yun. Ay talagang ano, grabe. Hindi ko alam kung sa baba. Kasi sa baba parang medyo okay eh. Kasi dito yung hangin eh. Talagang that time eh. Hangin dito talaga nang gagaling eh. Nung time na yun, inakyat agad ni Buwa dito. Kasi tiningnan niya. Ayan, nabulaklak oh. Tiningnan niya agad guys. Sira-sira talaga lahat. Oh, butas-butas oh. Talagang alam niyo yun. Kaya sabi ko, daddy, sabi niya, parang wala na tayong magawa eh. Parang ganun ba? Ayan. Diba, nung isang araw ko lang yun binlog sa inyo, pinakita ko. Ngayon, ayan na oh, butas-butas na silang lahat. Wala talagang parang hinampas talaga sila eh. Ayan. Kawawa. Tsaka feeling ko, syempre, hindi lang naman kami ano, yung mga iba din, yung kapitbahay namin. Sa mga tanim din nila. Ganun. Pero dito talaga parang napuruhan yung mga tanim ni Buwa. So, ayun guys, ano? Ganyan nangyari sa mga halaman ni, ano, ni biyanan kong lalaki. Talagang chinek niya agad after nung parang nag-ano pa konti-konti yung ulan. Parang nag-relax na
yung weather. Umakyat siya dito, nakapayong, pachinek niya lahat. Tapos, ayun, parang nalungkot si Buwa. And parang umiti na lang siya kasi wala man siyang magagawa. Tapos yung sa baba, medyo hindi naman ganun na kalaki ba kung ano yung nangyari doon. So, ito lang talaga sa itaas. Kaya tingnan nyo yung weather, oh. Pero yung ulap, hindi siya clear. Medyo may part na maitim siya kasi nga umulan dito. So, ayun guys. Kaya, ayun, nakakalungkot yung mga tanim ni Buwa. Grabe pa naman yun ang mga ni Buwa dyan, no? Yung effort niya, paglagay-lagay. Sa baba, titignan din natin. Pero sa ngayon, ito lang muna yung vlog natin. Kasi medyo napapahaba-haba na naman yung kwentuhan ko sa inyo. So, i-end ko na guys yung ating vlog for today. And maraming salamat again. See you on my next na vlog ulit. And I love you all. Isa pong napakagandang hapon, umaga o gabi sa inyo dyan. And God bless us all. I love you all guys. Bye-bye!